Going to our next stop. Kaya kami mga kagwang. Dito truck park dati. Nice, masyado mga kagwang kulay. Dito kami mga kagwang siguro. Mga kagwang dessert. Gusto pa siya. Mga kagwang, welcome to my channel. Box. Saan tayo mga kagwang? So ilang boardwalk is like museum siya for aliens. Sa una lang. Going to find a parking somewhere here. Or there. Pwede kayo, okay man o. Pwede ay. Oh, gani. Ano? Parking diha, nabi parking diri. Rotonda. Oh, yung kanan diri. Gani. Pero diri tawag kita kanang lisod. Diya ta. Ayo diha, na ikaw diha. Di daga pa man parking dito mo ako parking sa Picas pod. Dito na kami mga kagwang. Oh, ang dami dito mga art gallery mga kagwang. Yan. Oh, crow. Dito truck park dati. Sa paani ta diri. Paani diri. Nasa susunod rin. Oy, restroom. Shops. Ay, consider ni ka sa una diri oh. Nag-agas pa ang tubig sa una ba? Sina. Nice kayo. And this was before they had like Right. Dito na yung bloodline. Nice. Church. Wow. Chapel. Prayer was, Lord, make sure my dad will have a great life and great time. Make sure we'll get 1K subscribers. 1K subscriber. Thank you. Thank you. 1K subscriber, Dai. Can you make it one? Nice. This is so cool. How are you guys? So concrete. Fall. Only thing I like about mom
we understand. You're making me Okay, come here. Nice. Oh. Bloodline, oh. Bloodline. Nice kayo. Nice kayo diri, oh. Dali ka. T-Rex. Yeah, right there, oh. Oh. I'm saying that I am great. Ya, gusto mo malingkod ya, oh. Hello? Kung dito, kaya ka din pa dito. Love, love, love. O, tara akong kano, mga friend, oh. Lahat bang... Wow. Nice guy, you, Jude. It's the traffic. Right here, Daddy, the pictures of the dad. Oh, sure, sure. Go, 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 go. Attraction daw, Dad. Ha? The underpass. Sa? Mo ganit, yo, ya, pagbalik nato. Ako, mutong attraction. Katong attraction sa tubangan ninyo. Dako na Christmas tree. Ha? Kitchen? Kani diri. Artist kitchen. Yeah, share clothes.
Okay. Nice. Nice, no? Pabalik na sa parking lot mga kagwang. Lunch time. Lunch break mga kagwang. Under the bridge, under the bridge. Oh, nice one. Diyan kami kanina mga kagwang. Ready. Naman day si naman tindahan day si Rene day. Shout out dia Espilayo. Davao. Naitindahan si Rene day. Here at the parking lot. No, we're not. Oh?
Lunch muna kami mga kagwang. Wait, where are we going now? Nice masyado mga kagwang, oh. Oh, yan mga kagwang. Yung bulaklak mga kagwang, oh. Nice, oh. Wow. Ganda, oh. Okay. Hanap muna kami ng makakainan mga kagwang. Bango, ang bago. Ang bango talaga. Wala dito? Saan mo dito? Alahi siya. Tawag tayo dali. Can't complain, it's a beautiful day. Wisdom Art. This truck's half off. Maybe here. A wine. Chico. Coffee. Nice masyado mga kagwang, oh. Nice. Wow. Okay, yun. Ano, grill, oh. Uy, gayo. Kain diri nga side, sa may ay coffee. Oh, tabi daga man pagkaon dito. Katong gani pag part nato dito, di Oh, ba dito. naggawas? Oh, dito ta, oh. Dito ta. Good kayo. Nice, oh. Ha? Japanese. Cross. Alright. O come on, faster. Stickers. Dito kami kagabi mga kagwang. Lakad-lakad kagabi mga kagwang. Dito yan ang area. Wow. Thank you. Yeah. Ito dito na side, oh. Nice, masyado mga gawang kulay, oh. Ito.
tours, diri siyang tours dayo sa trolley. Nice. Dito kami magwang siguro. Dinanta? Break mga kagwang. Lunch break. Hello. Mga kagwang, busog na mga kagwang. Ikot-ikot lang kami dito mga kagwang. Maganda ang panahon dito ngayon mga kagwang. Hindi na masyado malamig mga kagwang, oh. Alright. Ay, busog masyado mga kagwang. Dessert. O, ikaw na ni Kwan is? Uy, say thank you to Ate Isis, oh. Thank you, Ate. Dito kami nag-ikot-ikot kagabi mga kagwang. Ganda ng mga formation, no? Ice cream. Ayaw mo pag umangkong dili day tabangunan kung dili mapakinabangan. Cry.